Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magkagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe at like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakalog po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng mga panggamot na karamdaman at mga orasyon magagamit po sa araw-araw. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Malagi po ninyong sa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sa inuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik digdig at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Gusto nyo pang proteksyonan ng mga organs o lamang loob nyo at di basta-basta dapuan ng anumang klaseng karamdaman. Ito'y palaging masigla, malakas sa araw-araw. Kung ganun, sulat na sa inyong libreta o notebook at gawin na po agad-agad. Ito rin po ay panggamot sa karamdaman na dumapo sa inyong mga organs o lamang loob. Ito po ay pagkakalob po sa inyo ay subok na po ito. Kaya ginagawa po ito para malaman po ninyo na hindi lamang sakit sa spiritual kundi pati sa physical na karamdaman. Dito po lamang po ninyo malalaman sa Liwagan ng Pangasinan. Gagawin ko pong lahat ng aking maitutulong po sa inyo lahat at i-share nyo na rin po sa iba itong aking mga babagi sa inyo. At napakabisa po ito, subok-subok na po ito, 100% po itong poder sa ating mga organ, panggamot pa. At higit sa lahat, hindi basta-basta dadapo at kakapit ang sakit sa ating mga organ. Ito ay pinakamabisang poder sa ating mga laman loob. Pamamaraan po, ito ay gagawin po sa araw ng Martes at Biyernes po lamang. Kahit anong oras po, mas maganda rin po ito sa pag may ininom ka pong gamot. Pwede niyo po itong ihip sa gamot para lalong bumisa ang inyong inumin na gamot. Doble-doble po ang bisa nito. Salin po lamang sa isip at ihip po sa kalating tubig o isang basong tubig at inumin. Shoutout muna kay Nita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Will na din, Andy Bonifacio, Chris Lee, Labugkaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Pilipi, Ilmay, Triple E Commented, Mariana Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugits, Gillian, Jake Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ale Bercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginners 83, Arnold Francisco, Apollo Landicchio, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie, Takan, Inday, Sally, ang Kokojin. At sa mga baguhan po na ngayon naman po nakatuklas na aking YouTube channel, shoutout po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon poder sa abdo, Liwagan ng Pangasinan, upang hindi ka magkasakit ng sakit sa abdo nang sa ganun ay huwag masira ang ating lamang loob. Magdasal po ng isang Ama namin, Ginong Maria, luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung 3 beses po, salin po sa isip lamang po ng 3 beses ipo sa tubig na ipainom o inumin o ipainom sa may sakit. Narito po ang orasyon, 3 beses po. Igusum, Betis, Bira, It Pater, Mius, Hostias, Imulamus, Craborum,
incredulus fidelis habitaculum Deum yaak sau siya iux auum igos ang bitis bira it pater meus hostias imolamus laborum incredulus fidelis habitaculum Deum yaak sau siya iux auum igos ang bitis bira it pater meus hostias imolamus laborum incredulus fidelis habitaculum Deum yaak sau siya iux auum. Tatlong beses po, usahin po sa isip lamang po at po sa tubig inumin o ipainom sa may sakit. Sana po pakaingatan po lagi ang aking mga binabagi mga orasyon. Yun po ang poder sa abdo para lumakas at masigla palagi. Sa may karamdaman na abdo, sana po ang isishare ibabagi ko po sa inyo ay kung may sakit po kayo sa abdo ay araw-arawin po ninyo, iipon nyo sa tubig. O may ininom kayong mga gamot, ihipon nyo sa gamot at ihipon nyo ng 3 beses po. At usalin nyo po lamang po ng daan-daan tapos ihipon nyo sa gamot at inumin po. Napakabisa po ito. Basta pag gumagawa po kayo ng mga ganitong usapin na Latin po, orasyon, tiwala po sa sarili na kayo ay gagaling. Hindi ko po ibinabagi po dito ang basta tiwala lang po kayo na tiwala sa inuusan niyo pong orasyon para gagabayan kayo ng espiritu nagbabantay po dito sa orasyon na po ito. Ito po ay panggamot sa physical po na karamdaman, ang aking mga binabagi. Ang in-upload ko po na ito ay sa physical po na karamdaman para makatulong po ako sa inyo at matulungan nyo rin po ako. Sana po nagusto po nyo aking video at maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta at tiwala. Sana po wag po kayong magbago. Pagpatuloy nyo po lamang at gagabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng inyong mga ginagawang mga kabutihan. Ipagkakalob sa inyo ang siksik dikdik at tumapo ng pagmamahal natin Diyos ang makapangyarihan. At wag po kayong mahiyang manalangin sa Diyos Ama na pag magkukon po kayo ng ganitong mga orasyon ay magpasalamat po kayo sa Kanya. At pag gumagawa po kayo ng mga nitong Latin ay humingi kayo ng gabay sa Kanya. Gagabayan kayo sa araw-araw. At ipagkakalob sa inyo ang ating inaasam-asam sa buhay na magkaroon po tayo ng pagkain sa araw-araw at wag po kayong magsama magpasalamat sa Kanya at malagi po kayong naririnig po ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan po nyo aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Abay po.